Ngayon kabayan, isang magandang araw po sa inyo lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Update po tayo rito po sa PUP Santa Mesa, NLEX SLEX Connector. Shout out Romeo Talk TV. Hello to the all of the subscribers. Again, sa magandang araw po sa inyo lahat, kabayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update po tayo kabayan, dito po tayo ngayon sa may NLEX SLEX Connector kabayan. Ito po yung PUP Santa Mesa, no. Bali magkakaroon po rito kabayan ng ng Skyway, no. Magkakaroon po rito ng NLEX SLEX Connector, no. Manggagaling po diyan sa may Skyway, diyan po sa lugar ng Pandakan. So update lamang po tayo kabayan sa mga ilang araw, no, ilang buwan din yatang hindi na galaw yung area na to. Oh, walang ganap. So ngayon bali nag-okay na po ulit sila, no, para sa mga gagawing poste dito sa PUP Santa Mesa kabayan. Ayan, so ito po yung ganap natin ngayon. Update lamang po tayo kabayan. Ito po yung ilang buwan din halos hindi nagalaw to dahil gawa po ng kailangan po ng manpower, no, sa ibang mga priority projects ng build. Kaya sa ngayon ayan, makikita po natin, no, may mga bagong lupa, no, na hinukay. So ayan, temporarily bali isang road lang yung ginagamit dito. Bali ano po ito, double routing to, no, yung going, yun po yung papunta ron, yan po yung going to Pandakan or Santa Ana, Mandaluyong o Paco. So bali yung isang road na to, no, ginawang two-way traffic. Ayan, two-way traffic po sa ngayon dahil yung kabila po abala po yan para sa gagawing flyover ang NLEX SLEX Connector. So sa ngayon bali muling inuhukay, no, yung pagtatayuan ng poste. Ayan, shoutout po sa ating mga kababayan OFW at ganoon din po sa mga kababayan nating nasa loob ng bansang Pilipinas. Ayan, isang magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. So dito po tayo, update po tayo kabayan. Ayan, so kabayan, no, bali updated tayo. Dito po tayo sa may PUP Santa Mesa. Bali ito po yung NLEX SLEX Connector. So bali ongoing na po ulit ang construction dito kabayan. So yan po kabayan yung papuntang San Juan, Mandaluyong or Pasig, no. Ito po yung yan po yung sasakyan na papunta ron po palayo. Yan po yung way to San Juan or Santa Mesa or Mandaluyong or Pasig. So kabayan, yung sa mga hindi pa nakakalam, bali yung tabi po ito ng PNR Railways, no. So ito naman PNR Railways going to Tutuban naman po yan kabayan. So going to Tutuban. So yun nga po bali kabayan, no? Bali tuloy-tuloy naman po yung operation kabayan. So dito po, no, meron na rin pong marka rito ng poste, no. Ayan, so marka po ito ng bubutasan na poste, no, katapat po nun. At kaya ito naman kabayan, no, papasin nyo yung mga tanim dito ay halos ginalaw na siguro.
maapektahan po itong lugar na to, kabayan. So update po tayo rito. So mapapansin nyo, bali tinagpas na po sa mga pananim dito, no? So ibig sabihin magagalaw po itong lugar na to, no? Para sa construction nila. So sa bandang kabila, bali private naman po yan, yung kabila. Baka may ginagawang condo naman dyan, no? Bali building. Building po ang siguro gagawin dyan, no? So nasa kabilang bakod po siya. So dito po yung ano natin, no? Yan, gumagawa na po sila ng mga rebarcades, no? Para sa tuloy-tuloy nilang operation, yung construction operation. So ito po yung update natin dito, kabayan. So kabayan, malaking bagay po ito para sa ating mga motorista, no? Itong lugar po nito, ito po yung shortcut, no? Going to San Juan, Mandaluyong or Pasig. So yun nga po, bali may gagawin itong flyover na NLEX SLEX connector. So yun po, going to Pandakan naman po yan, yung papunta ron, no? Going to Pandakan, Plaza Dilaw tsaka Paco area o Ross Boulevard, and also SLEX bound, no? Yan po yung papunta ron. So kabayan, hanggang sa muli, maraming salamat po. Bali update po natin kayo, no, sa mga kaganapan dito po sa PUP Santa Mesa, NLEX SLEX connector, kabayan. Okay, so ongoing na po yung construction dito. Ayun, so bali may mga nadagdag na po na mga turbo rito, kabayan. So ito po yung update natin. So yun nga, bali ito nga, bagong hukay na naman po, no? Humukay na po sila ng bagong pagtatayo ng poste. So again, maraming salamat po, kabayan. So ito po yung update natin. Ayan, dito po ito sa may PUP Santa Mesa, NLEX SLEX connector, no? Magagaling po dyan sa may so manggagaling po dyan yung connector dyan po sa may Skyway Stage 3, dyan po sa lugar ng Pandakan area. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. See you again. Again, maraming salamat po hanggang sa muli. Ako po niya lingkod, Romistock TV. Tapos puso po nagpapasalamat po sa inyo. Ayan, subscribe na rin po kayo sa ating munting channel. Maraming salamat po. So, God bless us all. To God be the glory. Thank you so much po.